Dear Miss Love, minsan, hindi mo mapapansin kung kailan nagsisimula ang pagbabago sa araw-araw mong buhay. Parang kahapon lang, nang iwanan ako ng asawa ko. Ngayon, nag-iba na ang kulay ng buhay mula nung dumating si Pia, ang inaanak ng asawa ko. Ito po ang maiksing kwento ng aking buhay at pag-ibig. Ako nga pala si Javier, 39 years old. 4 na taon na ho akong hiwalay. Iniwan ako ng asawa kong si Mara. Sumama sa lalaki niya sa ibang bansa. Simula noon, ako na lamang at ang anak naming si Chin ang magkasama. 7 taong gulang na to. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpatuloy na lumaban. Tahimik ang bahay namin dito sa Bulacan. Tuwing gabi, pagkatapos kong patulugin si Chin, madalas mag-isa na lamang ako. Nagkakaping mag-isa, minsan nakatulala. Pero ngayong gabi, may kasama ako. Si Pia Vergara. 21 years old, inaanak ng asawa kong si Grace. Working student, graduating, maayos magsalita at marunong makisama. Tinanggap ko siyang tutor ni Chin para makatulong na rin sa gastusin niya sa pag-aaral. Noong una, formal lang, isang estudyante, isang ama, at isang batang tinuturuan. Pero habang tumatagal, hindi ko alam kung saan nagsimula yung kakaibang pakiramdam. Pia, gusto mo muna ng kape? Tanong ko habang inaabot ang mug. Ngumiti siya. Sige po, Tito Javier. Salamat. Tito Javier, ilang beses ko nang narinig yun sa kanya, pero tuwing binabanggit niya, may kung anong kiliting hindi ko maintindihan. Malamig ang hangin noon, pero ramdam kong umiinit ang loob ko dahil sa presensya niya. Pasensya ka na, Pia, sabi ko. Minsan siguro'y napapansin mong madalas akong tahimik. Hindi pa rin ako sanay na kami lang ni Chin. Tumango siya. Okay lang po, naiintindihan ko naman eh. Ang hirap po sigurong mag-isa, no? Parang kayo na yung tatay, pati na rin nanay. Ngumiti ako sa kanya. Napakahirap. Pero kapag nakikita ko namang masaya si Chin, ayos lang. Kakayanin. Tumingin siya sa akin diretso sa mga mata. Ang galing niyo nga ho, Tito Javier eh. Napayuko ako. Hindi ko alam kung dahil nahiya ko bigla o dahil naramdaman ko ang sinseridad sa boses niya. May kung anong init sa dibdib ko. Hindi ko alam kung lungkot o tuwa. Salamat, Pia. Pero alam mo, simula nang dumating ka, parang gumaan tong bahay. Dahil si Chin, naging masaya na, naging mas masigla. Namula siya. Huwag niyo naman pong sabihin yan. Baka maniwala ako eh. Ngumiti ako. Totoo lamang yun, Pia. Matagal ding naging malungkot ang anak ko. Pero mula nung dumating ka, kahit papaano eh, masigla na siya. At hindi ko nasabi ang kasunod. Hindi ko nasabing ikaw din ang dahilan kung bakit natutunan kong ngumiti ulit. Ilang sandali pa, napansin kong nanginginig siya. Malamig ba? Tanong ko. Oho, konti lang. Ewan ko ba kung bakit nagsando ko ngayon? Kinuha ko yung jacket ko at nilagay sa balikat niya. Salamat po, sabi niya habang inaayos ko, nagkadikit ang kamay namin. Ilang segundo lang yun pero parang humabang oras. Narinig ko yung tibok ng puso ko. Napakalakas at mabilis. Pareho kaming natigilan. Pasensya ka na, sabi ko sabay kamot sa ulo. Napadalas na yata ang kape ko. Ngumiti siya. Halatang nagpipigil ang tawa. Ayos lang po, Tito Javier. Baka nga ako'y nasasobrahan na kayo. Parang nagiging nervyoso kayo eh. Pero nang magtagpo ulit ang mga mata namin, pareho na kaming umiwas. Magpapaalam na po ako, Tito Javier. Baka gabihin na rin ako. Sabi niya
habang nililigpit ang mga papel niya. Sige Pia, ihahatid na rin kita sa gate, sabi ko. Habang naglalakad kami palabas, nakasabit sa balikat niya ang bag niya at dala niya ang payong ko. Tahimik lang kaming dalawa, pero bawat hakbang parang mabigat. Sa isip ko, pilit kong sinasabing hanggang dito lang Javier. Tutor siya, inaanak siya ng asawa mo. Pero mas malakas yung tinig sa loob ko na nagsasabing, bakit parang gusto ko pa siyang makasama kahit wala ng dahilan. Pagdating sa gate, nagpaalam siya. Salamat po ha. Sa lahat, sabi niya. Salamat din Pia. Sagot ko. Dahil hindi lang si China ang napapasaya mo, pati na rin ako. Tumango siya at ngumiti. Masaya rin po ako dito, Tito Javier. Parang pamilya ko na rin kayo. Pamilya. Napakaganda ng salita niyang yun, pero nung gabi ring yun, parang masakit pakinggan. Nung umalis siya, pinanood ko siyang maglakad sa ilalim ng ilaw ng poste habang bumubuhos ang ambon. Hindi ko alam kung anong mas malakas, ang patakba ng ulan o ang tibok ng puso ko. Pagpasok ko sa bahay, mahimbing na ang tulog ni Chin. Mukhang napagod yata. Lumapit ako at hinaplos ko ang buhok ng anak ko. Pinikit ko ang aking mga mata at nakikita ko doon ang mga ngiti ni Pia. Hindi pwede Javier. Hindi pwede. Bata pa siya. Estudyante. Inaanak ng asawa mo. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero sa puso ko, may boses na mas malakas. Si Pia ang dahilan kung bakit muli akong naging masaya. Kung bakit parang nabubuhay muli ang mundo ko. Simula nung naging tutor si Pia kay Chin, para bang nagbago ang araw-araw sa bahay. Madalas nang may halakhakan sa sala, may kwentuhan sa hapag. Si Chin naging masigla na ulit. Pero kung minsan, nahuhuli ko yung sarili kong masyadong nakatingin kay Pia. Hindi ko alam kung dahil sa galing niyang makisama sa anak ko o dahil sa paraan ng pagtawa niya. Yung simple pero nakakahawa. Tito Javier, baka ho gusto niyo ng kape? Tanong niya minsan habang nilalagay sa mesa ang mga notebook ni Chin. Salamat Pia. Isang araw, nagpaalam si Pia sa akin. Tito Javier, baka ho pwedeng dito na lang ako matulog bukas. May review kasi si Chin sa spelling at bukas din po yung midterm ko sa gabi. Tumango ako agad. Walang problema Pia. Dito ka na. May bakanting kwarto sa tabi ng kay Chin. Hindi ko alam kung tama bang payagan ko siya. Pero sa loob ko, parang gusto kong sabihin kung pwede nga lang na dito ka na lang. Kinabukasan nga, nag-overnight si Pia. Habang nagre-review sila ni Chin, ako naman ay nasa beranda at nagkakape. Rinig ko yung tawanan nila sa loob. May halong ginhawa at inggit sa puso ko. Ginhawang may kasamang pangungulila. Pagkatapos nilang mag-aral, lumabas si Pia. Tito, tulog na po si Chin. Salamat po ulit ha. Salamat din Pia. Ang laki-laki ng tulong mo sa amin. Tahimik kami sandali. Ramdam na ramdam ko yung lamig ng gabi. Pero may kung anong init sa pagitan namin. Gusto mo rin ng kape? Alok ko. Ngumiti siya. Sige po pero ako na pong magtitimpla. Umupo siya sa tapat ko pagkatapos. Tahimik kaming dalawa pero hindi naman awkward. Tito Javier? Tumingin siya sa akin. Namiss niyo pa rin po ba si Ninang? Tanong niya. Napabuntong hininga ko. Siguro. Pero hindi ko naman na siya ganun hinahanap. May iba na siya. Dapat ko nang tanggapin yun. Tumango si Pia. Pero kita ko sa mga mata niya yung awa. At may kasamang lungkot na para bang siya man ay may pinagdadaanan. Kaya nga ho ako, minsan naiisip ko,
Baka mas okay nang wala muna akong boyfriend. Ang hirap palang magmahal kapag takot kang masaktan. Napangiti ako. Pia, hindi naman lahat ng lalaki pare-pareho. Hindi rin naman lahat ng babae pare-pareho. Minsan, kailangan mo lang ng tamang tao sa tamang panahon. Pagkasabi ko noon, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Sandali lang dapat yun, pero para bang tumigil yung oras. Naramdaman ko yung tibok ng puso ko na matagal ko nang hindi nararamdaman. Yung ganitong klase ng kabog. Si Pia, maraang umiwas ng tingin pero hindi umalis. Tito Javier, baka pumatunaw ako sa tingin mo ah. Biro niya, pero mahina lang ang boses. Baka ko ang matunaw, Pia. Sagot ko. Tumawa siya ng mahina, pero pagkatapos nun, natahimik ulit kami. Ang sumunod na narinig ko na lang ay ang mga hininga namin. Maya-maya, pumasok na siya sa guest room, pero hindi ako makatulog. Ilang minuto lang, kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Tito Javier? Tulog na po ba kayo? Tanong niya. Hindi pa, Pia. Pasok ka. Sorry ho hindi kasi ako makatulog eh. Pwede po bang dito muna ako? Tumayo ako kaagad. Sige, dito ka na muna. Pagpasok niya, hawak niya yung maliit niyang unan. Nakasuot lang siya ng t-shirt at jogging pants. Basa ng kaunti ang buhok dahil naligo ito bago matulog. Salamat po. Promise, matutulog lang ako. Walang problema. Humiga siya sa gilid ng kama. Ako naman ay nagkunwaring inayos ang unan ko. Pero yung totoo, hindi ako mapakali. Ang bango niya. Yung simpleng amoy ng sabon at bagong labang damit, para bang may kung anong epekto sa akin. Tahimik kaming dalawa. Hanggang sa maya-maya ay bigla siyang nagsalita. Tito Javier, kung sakali bang may taong magmamahal ulit sa inyo, tatanggapin niyo ho ba? Napalunok ako. Depende. Kung siya yung taong hindi ko inaasahang darating. Daan-daan siyang humarap sa akin. Magkalapit kaming dalawa at halos magkadikit na ang hininga. Baka po, nandito lang siya. Hindi niyo lang napapansin. Hindi ko na alam kung sino ang unang gumalaw, Miss Love. Basta, naramdaman ko na lang yung init ng hininga niya, ang paglapit ng mukha niya, at nung mga sandaling yun, para bang tinanggal lahat ng bigat sa dibdib ko. At nung maglapat ang labi naming dalawa, bumulong siya. Gusto niyo bang pawiin ko muna yung lungkot niyo, Tito Javier? Ako muna. Baka mas magustuhan mo ako kaysa kay Ninang. Baka makalimutan mo siya. Napayakap siya sa akin. At nung mga sandaling yon, tuluyan nang may nangyari sa aming dalawa. Ang gabing yon, walang salitaan, walang kasunduan. Pero pareho naming alam na may nangyaring hindi na mabubura. Kinabukasan, maagi siyang nagluto ng almusal. Tahimik kami sa mesa. Si Jean, masiglang kumakain ng pancake. Walang kaalam-alam sa nangyari. Tito Javier, salamat po sabi ni Pia habang nag-aayos ng gamit. Ako dapat ang magpasalamat, Pia. Dahil sobrang laki ng tulong mo. Ngumiti siya. Babalik po ako mamaya para ituloy yung lesson ni Jean. Tumango ako sa kanya. Pero habang nakatingin sa kanya, alam kong hindi na pareho ang lahat. Sa puso ko, may halong takot at pananabik. Takot dahil alam kong hindi pwede. Bata pa siya at nag-aaral. Pero may bahagi ring umaasa na baka sakaling may pag-asa na kaming dalawa talaga ang para sa isa't isa. Lumipas ang mga araw mula nang may nangyari sa amin ni Pia. Bawat umaga, tila mas magaan ang pakiramdam ko. Ang dating tahimik kong buhay ay nagkaroon ng ibang liwanag. Si Jean,
Masayang-masaya kapag dumadating si Pia. Palaging excited mag-aral. Pero ako, ibang dahilan ang bumubuhay sa akin sa tuwing makikita ko siya. Alam naming pareho ni Pia na may nangyayari sa amin. Hindi lang basta pagkakamali, kundi isang bagay na pinili naming itago at pangalagaan. Sa bawat gabing lumilipas, mas nararamdaman ko ang kakaibang ginhawa sa presensya niya. Simple lang siya, tahimik, ngunit may kung anong init sa mga mata niyang hindi ko makalimutan. Hindi na ako nagtanong kung anong tawag sa kung anong meron kami. Basta pareho naming alam ang relasyong meron kami at hindi na kailangan ng salita at paliwanag. Isang hapon, pagkatapos niyang magturo kay Chin, narinig kong kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Si Pia po to, mahinahon niyang sabi. Pasok ka, Pia. Sagot ko. Pagpasok niya, hindi na ako nakapagpigil. Agad ko siyang niyakap ng mahigpit na para bang takot akong mawala ulit sa dilim na iniwan ng asawa kong sumama sa iba. Ngumiti siya sa pagitan ng mga bisig ko at bago ko pa mabigkas kung gaano ko siya kamis, hinagkan na niya ako sa labi. Wala nang mga salita at wala nang paliwanag. Ang halik na iyon, dahan-dahan hanggang sa lumalim. Sa pagitan ng mga buntong hininga at yakap, muling may nangyari sa aming dalawa. Hindi ko alam kung tama, pero nung mga sandaling yon, wala akong gustong isipin kundi siya. Si Pia lamang. Sa mga sumunod na linggo, naging parang lihim na ritual ang bawat gabi. Magtuturo siya kay Chin, magpapahinga sandali sa sala, at kapag tulog na ang bata, lalapit siya sa akin. Minsan sa beranda, minsan sa silid, minsan tahimik lang kaming magkatabi habang nakahiga. Hindi na kailangan ng mga salita. Ang bawat pagtitig naming dalawa sa isa't isa, ang bawat haplos, sapat na para maramdaman naming pareho kung ano kami. Sa paglipas pa ng mga buwan, lalong lumalim ang aming ugnayan. Natutunan naming maging maingat, magtago sa mata ng iba. Kapag may bisita, normal lang ang kilos, tutor at ama ng estudyante. Pero kapag kami na lamang dalawa, sa katahimikan ng gabi, nagiging totoo kami sa isa't isa. Naging parte siya ng araw-araw kong buhay. Kapag hindi siya nakakapunta, parang kulang. Hanggang isang araw, habang inaayos ko yung mga gamit ni Chin para sa school, tumunog yung telepono ko. Nakita ko yung pangalan sa screen. Isang pangalan na matagal ko nang tinangkang kalimutan. Si Mara, ang dating asawa ko. Sa unang segundo, nag-alinlangan akong kausapin o sagutin yun. Pero sa bandang huli, pinindot ko rin yung call. Narinig ko agad ang pamilyar niyang tinig. May lungkot, para bang pagod at may halong pakiusap. Javier, sabi niya ng mahina. Salamat naman at sinagot mo. Pwede ba tayo mag-usap? Tahimik ako. Hindi ako nagsasalita. Naramdaman ko kasi yung bigla ang pagkabog ng dibdib ko. Mahal pa rin kita. Dagdag niya. Nagkamali ako, Hap. Gusto kong pumawi sa'yo. Sa anak natin. Patawarin mo ako, Javier. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, please. Para bang huminto yung oras. Habang naririnig ko yung tinig niya sa kabilang linya, naalala ko lahat ng sakit. Yung gabing iniwan niya kami. Umalis siya. Yung mga luha ni Chin at kung paano niya ako iniwang wasak. Pero kasabay nun, sumagi rin sa isip ko yung ngiti ni Pia. Yung mga gabing nakayakap siya sa akin at kung paanong nung mga sandaling yon, pakiramdam ko'y buo ulit ako. Hindi ako sumagot. Pagkatapos ng tawag na yon, matagal akong nakatulala. Maraming alaala ang bumalik, pero mas malinaw sa akin kung nasaan ako ngayon. Si Pia, ang babaeng minsang pumasok sa bahay bilang tutor. Ngayon siya ang dahilan kung bakit muling may sigla ang puso ko.
pati na rin ang anak ko. Gabi nung dumating siya, hindi ko na kinuwento yung tungkol sa tawag. Kumain kami, sabay na nagligpit ng mesa. Nung tumabi siya sa akin, hinawakan ko yung kamay niya. Marahan kong pinisil yun. Sa katahimikan ng gabing yon, napagtanto ko na minsan may mga taong dumarating sa buhay natin hindi para palitan ng nakaraan, kundi para ipaalala na kaya pa nating magmahal kahit gaano man tayo nasaktan noon. Hindi ko alam kung anong bukas ang naghihintay sa amin ni Pia. Hindi ko rin alam kung ano ang magiging desisyon ko kay Mara. Pero sa ngayon, sa bawat tibok ng puso ko, isa lang ang malinaw. Mas mahalaga sa akin ang kasalukuyan kaysa sa mga iniwang sugat ng nakaraan. At sa mga gabing tahimik, habang yakap ko si Pia, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, ang pinakamagandang bagay, minsan ay yung hindi mo inaasahang darating. Ang taong darating sa gitna ng wasak mong mundo at magbabalik ng tibok ng puso mo. Mula nung tawag na yon ni Mara, ilang gabi rin akong hindi mapakali. Para bang biglang bumalik lahat ng sakit at alaala na pilit ko nang nilimot. Paulit-ulit niyang sinabi sa tawag na mahal pa raw niya ako, na gusto niyang bumawi, na kaya pa raw namin ayusin. Pero sa bawat salitang yun, pakiramdam ko, lalo lang akong lumalayo sa kanya. Hindi ko na sinagot yung mga sumunod pa niyang tawag. Gusto ko munang mag-isip. Gusto kong maramdaman kung totoo pa bang may natira. Pero habang tinititigan ko si Pia, kapag nakaupo sa sala at taga-alaga kay Chin, habang tinuturuan ang anak ko, mas nagiging malinaw sa akin ang lahat. Siya ang dahilan kung bakit ulit ako masaya ngayon. Kung bakit ako muling natutong umiti. Lumipas pa ang 1 linggo bago ko tuluyang hinarap ang mga tawag ni Mara. Nasa labas ako noon. Katatapos lang sunduin si Chien sa school. Tumawag siya ulit at nung pagkakataong yun, sinagot ko na. Javier, please. Sabi niya agad, halos naiiyak. Patawarin mo na ako. Ayoko ng ganito. Alam kong nasaktan kita, pero kaya ko pa namang itama, di ba? Bumalik ka na, please. Bumuntong hininga ko. Matagal ko nang tinikom ang mga salitang matagal ko nang gustong sabihin. Mara, mahina akong sabi. Ang totoo, matagal kong hinintay na sabihin mo yan. Pero sa paghihintay ko natutunan kong bumitaw. Nasaktan ako, oo. Pero hindi ko pwedeng paulit-ulit na balik-balikan ang sakit na yun. Hindi mo deserve ng isa pang pagkakataon, Mara. Dahil may mahal na akong iba ngayon. At hindi na ikaw yun. Natahimik sa kabilang linya. Halos narinig ko lang ang buntong hininga niya bago muling nagsalita. At sino? Mahinang tanong niya. Hindi ko na siya sinagot dahil hindi ko naman kailangang ipaliwanag sa kanya at sabihin pa sa kanya kung sino. Ang mahalaga, alam kong tapos na kami. Pagkababa ko ng tawag, para bang gumaan yung dibdib ko. Parang nawala yung matagal ko ng pasan. Sa unang pagkakataon mula nung umalis siya noon, nakahinga ko ng maluwag. Kinagabihan, pumunta si Pia. Nagain ako ng simpleng hapunan. Tahimik kaming kumain. At sa mga tingin naming dalawa, alam naming parehong malaki ang nagbago. Hindi ko pa sinasabi, pero alam ko, nararamdaman na niya. Alam kong alam niyang mahal ko siya. Habang nag-aayos siya ng mga pinggan, nilapitan ko siya. Tinitigan ko siya ng matagal. At sa unang pagkakataon, buong buo kong nasabi ang totoo. Pia, tapos na ako sa nakaraan. Gusto kong simulan ng bago at gusto kong ikaw yun. Ngumiti siya. Sapat para maramdaman kong tama ang lahat ng desisyon ko. Lumipas ang mga buwan, dumating yung araw ng graduation ni Pia. Nakaayos siya ng maganda. Puting bestida, simpleng ayos ng buhok,
at giting hindi ko makakalimutan. Nakaupo kami ni Chin sa audience habang tinatawag ang pangalan niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Para bang proud na proud ako, hindi lang bilang taong minahal siya, kundi bilang lalaking nakita kung paano siya nagsumikap mula umpisa. Nang matapos ang programa, agad kong nilapitan si Pia. Nasa tabi ko ang anak ko, tuwang-tuwa at yakap-yakap ang bulaklak na dala para sa kanya. Inabot ko yon sa kanya at si Pia halatang naiiyak sa tuwa. Congratulations, sabi ko. Mahina lang pero punong-puno ng laman. At ngayong tapos ka na, handa na akong manlikaw sa'yo. Napatingin siya sa akin. Nagulat at natatawa. Hindi siya agad nakasagot. Pero ang mga mata niya, punong-puno ng liwanag. Hinawakan niya ang kamay ko. Marahan lang at tumango. Ngayon ka palang manlilikaw. Ilang beses ko nang binigay yung sarili ko sa'yo eh. Sabay tawa niya. Sa mga sandaling yon, parang huminto ang lahat. Si Chin, nakangiti sa tabi namin. Hawak ang kamay naming dalawa. Sa gitna ng mga taong nagkakatuwaan, kami lang ang tahimik. 3 taong nagtagpo sa gitna ng pagkawasak, pero natutong bumuo ulit. Habang naglalakad kami palabas ng campus, ramdam kong ito na ang simula ng bago naming kwento. Hindi ko alam kung anong haharapin namin sa mga susunod pa na taon. Pero sigurado ko sa isa. Hindi ko na hayaang mawala ulit ang ganitong klase ng pag-ibig. Minsan, kailangan mong masaktan para matutong umibig ulit. Kailangan mong bumitaw sa maling tao para mahanap ang tamang dahilan kung bakit ka dapat magmahal muli. At sa kaso ko, si Pia ang sagot doon. Ngayon, sa bawat tawag ng gabi, sa bawat tawa ni Chin, at sa bawat ngiti ni Pia, alam kong tama ang pinili ko. Hindi na ako lumilingon sa nakaraan dahil nahanap ko na ang tahanan ko. Hindi sa dating asawa, kundi sa bagong pag-asang dumating nang hindi ko inaasahan. At habang papalubog ang araw, magkahawak ang kamay namin ni Pia at tahimik kong sinabi sa sarili ko, minsan pala, kailangan mo munang masira para muling mabuo sa piling ng tamang tao, sa tamang oras at sa tamang dahilan. Hanggang dito na lamang po ang maiksing kwento ng aking buhay pag-ibig. Muli, ako po si Javier. Nalubos na nagpapasalamat sa pag-ere ng aking istorya. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Sexy at maganda ka pa rin. Kahit na meron ka ng 2 anak. Akalain mo yun. Napakaliit ng mundo. Naging asawa ko ang kapatid ng asawa mo. Napatunayan ko na ang isang pagkakasala ay choice natin. Dahil ako, choice kong pumatol sa asawa ng kapatid ng mister ko. Dahil lang sa naging busy na ito sa trabaho. Ang katwiran ko noon, hindi pa naman kami matanda. Nangangailangan pa rin kami, lalo na ako. Nangangailangan pa rin ako ng kalinga ng isang lalaki. At dahil sa busy na rin sa trabaho ang mister ko noon, ay nabaling ang atensyon ko sa asawa ng kapatid niya. Sa ilang beses na may nangyari sa amin, muntik ko nang makalimutan na pamilyado kaming 2. Mabuti na lamang din at nagising pa rin ako sa katotohanan bago pa mahuli ang lahat. Ito po ang aking kwento at handa akong mabasa ang kahit na anumang komento ninyo. Isang magandang araw po sa lahat ng tagapakinig o tagapakinig ng channel na ito. Kumusta na po kayo? Lalo na ang mga misis na kagaya ko. Ako nga po pala si Janice, 30 anyos na, may asawang mabait at masipag, at may 2 na kaming anak
na babae at lalaki. Tubong Santa Rosa, Laguna kaming mag-asawa. Maganda ang trabaho ng napangasawa ko. Isang head supervisor at ngayon ay manager na siya. Sa kwentong ito, masasabi kong ako ang nagkasala. Pero may pagkukulang din naman ang asawa ko. Isang kakulangan na ang tumugon ay hindi na rin iba sa amin. Ako po yung tipo ng babae na uunahin ng gluta bago ang bigas. At yan talaga ang malimit naming pag-awayan ng mister ko. Pero dahil mahal niya ako, sunod sa layaw ang lahat ng gustuin ko. Huwag lang kaming mag-away na dalawa. Hindi naman po kasi sa pagmamayabang. Maganda talaga akong babae. Makinis at maputi. Kahit na may anak ay sexy pa rin ako. Ayoko talaga kasing pabayaan ang sarili ko. Kaya naman suportado rin naman ng mister ko ang mga luho ko sa sarili. Pero minsan, kapag walang-wala na talaga kami, ay nagiging rason yun ng aming pag-aaway. Nauna akong mag-asawa sa batch namin noong college. Hindi na nga ako nakagraduate. Nabuntis kasi ako nang hindi ko naman boyfriend. Si Alex na asawa ko ngayon ay boyfriend po talaga ng pinsan ko noon. Tama po kayo ng narinig. Hindi naman sa nilandi ko ang kasintahan ng pinsan ko. Nalasing kasi kami at doon may nangyari sa amin. Siya ang unang lalaki sa buhay ko. At ang isang beses na yun ay nagbunga. At ng mga panahong yun ay may kasintahan naman ako. Si Alan na naging asawa naman ngayon ng kapatid ng mister ko. Sana po ay hindi kayo maguluhan. Laging nasa bahay o lagi kasing nasa bahay ng pinsan ko noon si Alex. Nakikita na naman ako noon sa bahay ng pinsan ko kasi malapit lamang sila sa school. Medyo bukid kasi ang bahay namin at malayo sa kabayanan, kaya naman nakitira ako sa kapatid ng tatay ko. Hindi kami close ni Alex, ang boyfriend ng pinsan ko noon, dahil bihira lang din naman kaming mag-ausap. Basta mabilis ang pangyayari. May okasyon noon at nang malasing kami, magkatabi na kami ni Alex nang magising sa loob ng kwarto ko. Halos isumpa ako ng pinsan ko noon, pero ano pa ba ang magagawa nila? Nangyari na at ang malala nga, nabuntis ako. Grabe ka, Janice. Hindi ka na naawa sa pinsan mo. At ikaw naman, Alex. Ano? Ano yung ginawa mo? Hindi nung makapagsalita si Alex. Parehas kasi kaming nakabalot sa kumot dahil wala kaming kahit ano nun sa sarili. So anong gagawin mo, Alex? Alangan namang dalawa ang maging kasintahan mo. Ang anak ko at pamangkin ko. At sigurado ako hindi papayag ang tatay niya na hindi mo siya papakasalan. Singhal sa amin ang tiyahin ko. Napatulala na lang ako dahil hiyang-hiya ako. May mga bisita pa kasi ang tiyahin ko noon. Isa pang iniisip ko ng mga oras na yun ay ang boyfriend ko na si Alan. Anong mukha na lang ang iyaharap ko dito? Ano, Ate Janice? Kumusta naman? Ayos bang performance ng boyfriend ko, ha? Nakakadiri kayong dalawa. Ayoko na kayong makita. Sigaw naman ng pinsan ko na humahagulgol ng iyak at galit na galit sa amin ni Alex. Ilang oras lang din sinundo na ako ng tatay at nanay ko. Hiyang-hiya sila sa mga tao noon. Naway maging aral sa inyo ang ginawa ninyo, Janice. Graduating ka na, yan pang inuna mo. Pasalamat ka, anak kitang bata ka. Hindi ka na nahiya. Boyfriend pa ng pinsan mo. Saad ni inay na napapaiyak. Si Alex naman laging tulala at hindi malaman ang gagawin. Nagkakausap din kami at humihingi nga siya sa akin ng sorry. Nagigilty daw siya dahil siya ang una ko. Talaga lang sigurong naakit siya sa akin ng gabing yun. Maganda kasi talaga ako at sexy. Maselan kasi ako sa katawan, yung tipong laging mabango araw-araw. Si Insan kasi ay payat at morena. Si Alex naman, hindi siya yung gwapo talaga. Mas bagwapo pa rin naman ang boyfriend ko noon na si Alan kung ikukumpara sa kanya.
Kaya nga patay na patay sa akin ang boyfriend kong yun. Pero sa loob ng ilang taon na magkasintahan kaming dalawa ni Alan, ginalang niya ako. Walang nangyari sa amin. Kiss and hug lang. Ewan ba naman at bumigay ako sa boyfriend ng pinsan ko. Nakakahiya talaga. Sabi nga ng itay, andyan na yan. Wala nang magagawa pa ang iyak ko at kahihiyan. Tuloy lang ang buhay ko. Pumapasok pa rin dahil graduating nga ako sa 2 taong kurso. At ang makita ako sa school ay si Alan. Umiiwas na to at halatang galit sa akin. Naghiwalay kami nang hindi nag-uusap. Walang closure. Alam kong nakarating sa kanya ang balita. Ang pinsan ko naman nakaklase ko, napilitang tumigil na sa pag-aaral kahit graduating na rin. Umalis to ng Laguna. Balita ko na sa Maynila na at nagtrabaho na lang sa isang hotel. Tibay mo dyan isa. Idol ka na namin. Isipin mo, boyfriend ang pinsan mong pinatulan mo. Heto na nga ang kinakatakutan ko. Saktong 1 buwan mula nang may nangyari sa amin ni Alex. Hindi na ako dinatna ng buwanang dalaw at lagi nang masama ang pakiramdam ko. Hindi na ako nakapasok pa sa school at hindi na nakagraduate. Ayan na nga Janice yung sinasabi ko eh. Tiyak buntis ka na. Paano kung tinakasan ka ni Alex Aber? E di kahihiyan na naman natin yan. Mabuti na lang pinanagutan ka. Kung hindi lang talaga kita anak, baka napalayas na kita. Sabi ni inay at kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang stress dahil sa akin. Malaki na ang tiyan ko, Miss Love, nang ikasal kami ni Alex. At syempre naman dahil maganda ako at sexy, ramdam ko rin naman na na-inlove na sa akin si Alex. Mukhang gustong-gusto mo na ako ah. Tindi ng lahi mo. Buhay agad ang punla mo. Biro ko sa kanya. Habang kinakasal kami, tumawa ito at maging ang pari na nagkakasal sa amin ay biniro kami na patapusin na muna ang kasal bago maglambingan. Sa isip ko noon, wala pa talaga akong konsensya. Isipin niyo, ang pinsan ko at boyfriend kong si Alan ay nagdurusa, habang ako, masaya at nakakapagbiro pa kay Alex at para bang wala akong ginawang mali. Sa loob ng 1 taon sa bahay ni na Alex kami tumuloy. Habang nagpapagawa ng bahay ang magulang niya, napamana na raw sa kanilang mga anak. Ang bunso kasi ni na Alex, nagbabalik na ring magpakasal, kaya 3 pinto ang pinagawa ng tatay ni Alex at doon daw titira ang kanyang 3 anak at yun ang pangarap niya. Maganda naman ang plano ng biyanan ko at nagustuhan ko ang plano ng bahay-style apartment at iisa ang gate. Ang sangkapatid ni Alex dalaga pa pero nakahanda na rin ang bahay nito katabi ng bahay namin ni Alex. Mahalin niyo ang bahay na yan Alex ha? Pinaghirapan ko ang perang ginastos dyan. Wika ng mabait kong biyanang lalaki. Wala na nga akong mahihiling pa. Nanganak akong malusog ang aming panganay na lalaki. Reyna ang trato sa akin ni Alex at halatang mahal na mahal niya ako. Ako naman, sunod pa rin ang kapritso ko. Wala akong inalis or binago. Pabango, pang make-up at monthly nasa parlor ako. At okay lang yun kay Alex. Masaya siya pag masaya ako. Hanggang mabuntis muli ako at naging 2 na ang anak namin ni Alex. Pero hindi ko sukat akalain na ang payapa kong buhay ay may parating palang gulo at nangyari na nga ang lahat nang magpakasal na rin ang dalagang kapatid ni Alex. Hindi ako nakialam sa preparation nila pero nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang kanilang wedding invitation. Dahil ang pakakasalan pala ng bilas kong babae ay walang iba kundi si Alan. Hindi ko akalain yun dahil hindi naman kasi niya dinadala dito ang boyfriend niya. Oo, alam kong may boyfriend siya, pero hindi ko naman alam na ang ex ko yung si Alan. Nasa bahay ako ng mga barkada ko noon at nagkataon na may isang invited sa mga kaibigan ko. Sis, look, hindi ba si Alan to, yung ex mo? Magiging bilas mo pala si Alan. Ang saya-saya. Tapos magkatabi pang bahay niyo. Pader lang ang pagitan. Exciting yun ah. Tawanan at sigawan ang mga barkada ko. Maging ako man ay natulala na rin. Sus, move on na nga kayo, ilang taon nang nakararaan no? 2 na nga ang anak ko no?
Sagot ko naman pero deep inside, apektado ako. Hindi ko alam kung sinasadya ba ni Alan na pakasalan ang kapatid ng asawa ko o sadyang nagkataon lang. Ayoko namang isipin na gumaganti ito sa akin. Pero ayoko namang lumaking ulo ko at baka mapahiya ako. Malay ko naman, baka nga sila talaga ang nakatadhana. Dumating na nga ang petsa ng kasalan. Flower girl ang bunso ko. Hindi naman alam ni Alex na naging boyfriend ko si Alan. Walang nakaalam. Hindi na lang ako kumibo at sunod na lang ako sa agos kumbaga. Ganda mo, Maria. Pinaghandaan mo yata ang kasal ng ex mo. Ang ex-girlfriend fresh na fresh. Mas fresh pa sa bride. Ikaw na talaga. Kantsaw ng mga kaibigan ko. Magtigil ka nga dyan. Mahalata ka ni Alex. Wala akong magagawa. Mas fresh ako sa bride eh. Ang bewang ko 29 lang. Ang bewang ng bilas ko 36. Mas maganda ang ex. Sagot na biro ko sa kaibigan ko. Halata akong tumitingin sa akin si Alan. At aminin man niya, mas maganda ako sa asawa niya. Napapangiti ako habang kinakasal ang dalawa. Ewan ba? Halata akong hindi talaga gusto ni Alan ang kapatid ng asawa ko. Nakaramdam tuloy ako ng awa dito. Hindi talaga kasi ito maganda. Ang kulay niya, maitim. At halatang hindi gumagamit ang gluta. Wala ding kontrol sa pagkain kaya mataba to. Hindi kagaya ko. Ang routine ko mula ng dalaga pa ako at naging asawa na si Alex ay same pa rin at walang pinagbago. Kaya naman makinis pa rin ako at nihamak na mukhang mas bata pa at mas sexy sa bride. Natapos ang kasalan at balik na muli kami sa normal na buhay. Si Alex ay na-promote bilang head supervisor at mas lumaki pa ang sahod nito. Masayang masaya ako dahil nadagdagan ang budget ko sa pagpapaganda. At syempre naman, hindi ko pinapabayaan ang aking mag-ama. Ang mga anak ko ay matatalino at sunod din sa layaw. At si Alex naman, ginagantihan ko ng tamang pag-aasikaso ang lahat ng binibigay niya sa akin. Ang lahat ng kapritsyong binibigay niya ay sinusuklian ko ng pagmamahal. Walang masabi ang biyanan ko at wala ring masabi ang magulang ko. Tama lang daw ang ginagawa ko para mabawasan naman ang kahihiyang binigay ko sa kanila noon pa. Pero talagang ang pagsubok sa buhay mag-asawa ay kasama na habang tumatagal. Napapansin ko kasi, buhat nang ma-promote si Alex, wala na tong gana sa kama. Panay overtime kasi niya. Halos sa loob ng isang linggo, minsan na lang tong umuwi sa tamang oras. Lagi tong umuwi ng madaling araw at pagod na pagod. Yun daw kasi ang kapalit ng promotion. Kailangan niyang magpakitang gilas dahil napakalaki daw ng tinaas ng kanyang sahod. Nahihiya daw siya sa backer niya na kumpare ng biyanan ko. Maunawaan mo naman ako, Janice, hindi ba? Bagong promote ako at kailangan magpakitang gilas. Pagod na pagod ako at gusto ko lang magpahinga sa ngayon. Nauunawaan ko naman. Pero 30 plus pa lang ako at nangangailangan din ang katawan ko. Nang alam nyo na, hindi naman sa pagiging mahilig, pero tayong mga babae, minsan ay may hinahanap din ang katawan natin. Kahit hindi naman to palagi. Pero sa sitwasyon namin ni Alex, hindi na nagaganap ang lambingan at ang pagtatalik. Ayan na naman ang aking ugali. Lagi na akong nagagalit. Konting kibulang ni Alex, galit na ako. Siguro sa mga kagaya ko, mauunawaan niyo ko. Hindi na siya malambing. Napapabayaan na rin niya ang kanyang sarili. Kahit pa inaasikaso ko to. Mukha ng 50 anyo si Alex dahil sa kakatrabaho. Siguro nga ay abusado ko, pero anong gagawin ko? Totoo naman ang aking nararamdaman bilang babae. Hindi pa naman kami matatanda para mamahinga na pagdating sa pagtatalik. Pero si Alex, wala na talagang gana. Kaya naman pag nasa school ang dalawang bata, malimit na akong tumambay sa bahay ng mga kaibigan ko dahil nga hindi naman napuputol ang aming samahan. Yan ang ugali ko hanggang sa buhay may asawa. Kasama pa rin sa aking pang-araw-araw na buhay ang mga kaibigan ko noong kolehiyo.
Kinakantsawan nga nila ako dahil mukha raw hindi na ako nadidiligan. At prangka akong sumagot sa kanila na hindi na nga. Halos mag-iisang taon na buhat nang mapromote si Alex. Alangan magyabang ako. Alam naman nila ang ugali ko. Diretsa akong manalita. Wala talaga at pakiramdam ko maaga akong magme-menopause nito. Kaya pala hindi ka na fresh sis eh. Wala tayong magagawa dyan. Maaga palang nag-retired ang sandata ni Alex eh. Lalo pa nga nila akong kinantsuwan. Masakit pero kailangan kong tanggapin. Ganyan kasi ang mga barkada ko, mga prangka lahat. Walang lihiman at kahit makasakit ang mahalaga, totoong tao kami. May mga asawa rin sila at may mga anak. Pero kung kami ay kumibo, kagaya pa rin ng dati. Isang araw, naglalaba ako noon sa labas sa garahe dahil nagkataong nasira ang washing machine ko at pinapagawa ko pa ito. Sanay na nga ako dahil iisa lang naman ang gate namin. Diretso lang ako sa paglalaba dahil kailangang matuyo agad ang uniform ni Alex. Dahil hindi umaalis ang taong ramdam kong nakatayo sa likuran ko, napalingon ako roon. At si Alan pala yun, nakatayo at nakatitig sa akin. Bakit Alan? May problema ba? Nagkikita naman kami nito pero hindi kami nagpapansinan. Ngayon lang. Kumusta ka na? Ang sexy mo pa rin ah. Buti ka pa may anak ka ng 2. Ako heto, try ng try pero walang nangyayari. Pataba ng pataba kasi ang asawa ko. Ayaw mag-diet kahit sabihan ko. Nauunawaan kita dyan Alan. Kaya nga hinahayaan ko lang na laging tawagin ninyo ang anak kong bunso. Halos sa inyo na nga nakatira yun eh. Inaanak pati yun ng asawa mo. Nauunawaan ko naman na gusto na ninyong magkaanak. Baka gusto mong magbayad para magkaanak. Uso yun ah. Mag-research ka. Sabay ngiti ko ng nakakaloko. Hindi ka pa rin nagbabago no? Ayos yan. Kesa sa asawa kong ang alam lang ay magluto at kumain. Sige Mare, pag-iisipan kong sinabi mo. Pero baka gusto mo. Sa'yo na lang ako gagawa ng bata. Pagbibiro pa nito. At ginantihan niya ako ng ngiting nakakaloko rin. Lokong lalaking yun ah. Sa klase naglalaway pa rin sa alindog ko si Alan. Sa isip-isip ko. Napadalas na nga ang aming pag-uusap ni Alan. Minsan kapag nasa lukurang bahay ako at nag-aasikaso sa aking mga halamanan, ay nagsasadya siya doon at makikipagkwentuhan. Hindi naman masamang tingnan. Wala namang nakakaalam na ex-boyfriend ko si Alan. Pero sa isang banda, nakukonsensya rin ako dahil syempre may pinagsamahan kami ni Alan at madali na ang bonding sa aming dalawa. Isa pa, madalas ko siyang makita na nakatitig lang sa akin. Lalo na pag santo lamang suot ko at naka-short ng maiksi. Alam kong kursunada pa rin ako ni Alan. Hindi na kasi kami nagkakailangan. Dahil sa magkakilala nga kami ng halos ilang taon din. Kaya naman, naging malapit ulit kami sa isa't isa. Dumating pa ang pagkakataon na napalipat ng branch si Alex. Ginawa na itong manager sa isang factory sa bayan ng Rizal. Ewan ko ba? Pero sa tuwing nagkikita kami ni Alex, wala na. Laging pagod at wala nang nangyayari sa amin. Buwanan na lang siyang umuwi dahil libre ang bahay nila sa Rizal. Hindi naman kami maisama dahil maliit lang ang bahay at malayo sa school ng mga bata. Wala kaming lambingan at nakakasawa na o nakakaumay na yung nararamdaman ko. Napapaisip pa nga ako minsan at nai-imagine na sana si Alan na lang ang kasama ko at hindi si Alex. Siguro nga ay makasalanan ako dahil nag-iisip ako ng ganun. Pero kasalanan ko ba? Dahil araw-araw kaming nakikita ni Alan. Kumpara kay Alex, nabuwanan na akong umuwi ng bahay. Napapabayaan na niya ako. Oo, lumuwag kami sa pera, pero daig ko pang may asawang nasa abroad. Dumating na nga ang pagsubok sa aking buhay. Nagkaroon ng isang malaking okasyon sa pamilya ni na Alex, sa bayan din ng Laguna. Isinama naman ang kapatid nito ang 2 kong anak. Ako naman ay hindi sumama. At hindi na rin naman ako nito pinilit.
Alam naman nila na hindi ako pala attend sa mga okasyon sa pamilya nila. Mas gusto ko pang mag-isa sa bahay. 3 araw silang mawawala. Nagkataon pang bakasyon na ng mga bata. Wala sa isip ko na may mangyayari palang hindi dapat. 10:00 ng gabi na noon nang may kumatok sa pintuan. Nagtataka ako dahil alam ko namang hindi umuwi ng gabi si Alex. Alam kong buwanan na ito kung umuwi sa amin. Sa una, nagdadalawang isip akong buksan ang pinto. Pero para bang may puwersang pumipilit sa akin na buksan ang pintuan. At pagbukas ko nga, si Alan ang nakita ko at lasing na lasing to. Hindi ko alam kung nagkamali lang ba talaga siya ng pintong kinakatok. Wala na akong nagawa dahil natutumba na to. Napilitan tuloy akong alalayan to patungo sa sala namin. Nakatulog ito at alam kong lasing na lasing to. Tinanggalan ko pa siya ng sapatos at napatitig ako sa kanyang muka. Napalaki ng pagkakaiba ng itsura nila ni Alex. Gwapo na dihamak talaga si Alan kumpara sa asawa ko. Agad akong lumayo at baka magkasala pa ako. Hinayaan ko na siya sa sala matulog at ako naman ay tumungo na sa kwarto ko. Pero bandang 12:00 ng madaling araw, naramdaman ko na may pumasok sa kwarto ko at doon nangyari nga ang hindi dapat. Dahil sabik na sabik ako noon at maging siya ay halata kong may matindi ding pangangailangan, ay naganap ang hindi dapat mangyari sa aming dalawa. Halos 6:00 na ng umaga nang magising si Alan. Nakaligo na ako at bis na. Sinabi kong umuwi na siya sa kanyang bahay dahil baka may makakita pa sa kanya. Dito muna ako, Janice, please. Alan, magkapatid ang mga asawa natin. Nag-iisip ka ba? Janice, ramdam ko rin naman ang pagkasabik mo sa akin kagabi. Huwag na tayong magloko ang dalawa. Pareho tayong may pangangailangan. Hindi ako nakasagot kay Alan dahil totoo na kailangan ko siya. Hanggang sa hilahin muli niya ako sa kama at maghapon kaming walang kapaguran. Sa loob ng 3 araw wala kaming pahinga at napakasaya namin ni Alan. Hanggang sa napalapit na muli ako sa aking ex-boyfriend at alam kong malaking kasalanan ang ginagawa namin. Wala akong inilihim sa mga kaibigan ko. This time, naging tapat sila sa akin. Naging seryoso sila at hindi nila ako kinampihan. Kung kapatid talagang turing mo sa amin, Janice, layuan mo si Alan. Alang-alang sa 2 mong anak. Mali, Janice eh. Hindi ka namin kakampihan ngayon. Mabait si Alex at ginagawa ang lahat para sa pamilya niyo. Mag-isip ka. Kung hindi ka makikinig sa amin, lalayuan ka namin, girl. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at humagulgol ang iyak. Tama sila. Para akong natauhan bigla. Sinabi nila na pilitin ko si Alex na isama na kami sa Rizal. Aba, bakit gusto mo sa Rizal? Ayaw mo na ba dito? O sige, alam mo naman na ikaw ang batas dito sa bahay. Lahat ang gusto mo ay matutupad. Sa ngayon, Miss Love, 5 taon na kami dito sa Rizal. At naging maayos naman ang buhay naming dalawa ni Alex. Salamat talaga at nanahimik rin si Alan. At balita ko'y nag-apply na to sa Canada at kinuha na niya ang kanyang asawa at doon na sila nanirahan. Hanggang dito na lang po ang kwento ng buhay ko, Miss Love. Makasalanan man ako at may maling nagawa, sabi nga ng Diyos, lahat ng nagkakasala sa akin ay papatawarin ko. Muli, nagmamahal, Janice.